What's up mga kapatukista, magandang araw sa inyo lahat. Ngayong araw ay share ko sa inyo kung paano gumawa ng homemade plastic and metal polish, o kaya ang tinatawag na pampakintab sa motor, sa appliances. So pwede rin itong gamitin ng tire block. At higit sa lahat, maganda itong gamitin sa kotse, sa tricycle, sa motor. Tara, pakita ko sa inyo kung paano ang proseso. Ito lang yan mga kapatukista, cream set. Pero kahit anong conditioner, basta conditioner. Mahal to rito, 8 dito sa lugar namin, pero sa inyo siguro 5 piso lang to. Size ka na. Yun lang po ang mga sangkap natin. Homemade, kaya nga hanapin homemade. Makikita mo lang sa loob ng bahay. At ang pangalawa nating ingredient ay ito, motor oil. Pong motor oil na to, hindi nyo na kailangan bumili ng 1 litro. Kung nag-change oil kayo ng motor nyo o tricycle nyo o sasakyan nyo o kotse, magtira lang kayo ng konti po. Yan lang po ang sangkap, dalawa lang po. Napakatipid na sangkap. Ilagay natin sa lagayan. Ang sukat niya ay konti lang naman, estimate lang po yan. 4:1, mga ganun. Ilawa 1:1 kasi ibig sabihin pag 1:1, isang ganito 11 ml din ito. So ito mga 4:1, di mga nasa 50 ml. Pasensya na guys, mahina ako sa mati, kayo na mag-complete. Buksan na natin itong conditioner. Kahit ano pong brand, kahit Palmolive, Cream Self, basta ano po siya, conditioner po. Ilalagay ko na po. Yan, hahalo lang natin. Mix lang natin. Napakabango nito guys. Pag ito ang gamit nyo sa motor nyo, hindi na kayo iwanan ng asawa niyo. Alam, hanapin kayo ng jowa niyo. Sa bako lang ng motor niyo, may in love sila sa motor niyo. Guys, haluin natin. Guys, haluin lang natin. Guys lang. Halo. Pag bibili kasi kayo ng mga metal polish, yung mga pampakintab, yung mga binibili ng mga mayayaman, mahal po yun. Nasa hundreds po, nasa daan ang halaga nyo. Ito magkano lang to? Sa bayan siguro tong green silk na to sa islang to. Dito kasi sa amin 8 to eh. mahal kasi naka-lockdown eh. May COVID ang buong mundo. May pandemic COVID. Kaya ito, gagawa tayo ng mga video na makabuluhan. Ayan na guys. Amin ko. Ang bango. Parang may katulad to na binibili ko na ang pakintab ng appliances ko, nilalagay ko sa component. Yan, halo. Okay na guys. Halo na siya. langhap
Sarap, napakabango. Parang ang sarap kainin. Parang siyang candy. Guys, ito guys, pwede itong pang tire block, pwede sa speedometer, sa lahat ng mga plastic, pwede rin siya sa metal, stainless. Yan. Yan na guys. Testingin natin. Ito muna. Ayan natin itong appliances. Mamaya na yung sa motor. Ayan yung TV Plus. Ayan guys. Ayan yung TV Plus. Diba? Tayo ito dyan. Yun. Puta. Parang bago na. Ito yung walang pahid. Patayaran ko yung kabilang parte. Diba? Tingnan mo yung dito guys. Diba? Parang bago na. Like and share na guys to. I-share natin sa mga kapwa natin na Pilipino. Yan o. Lalagyan ko na yung kabilang parte. Yung kabila makintab eh. Itong kabila. Yan, lahatin ko na. Yan. Kailangan pagka nagpakintab kayo ng mga motor, hugasan nyo muna guys. Sa metal naman natin gagamitin guys. Yan guys, sasalin ko muna siya rito sa lagayan. Ayan guys, naisali ko na. So ayan, puntahan na natin yung motor ko. Testingin na natin sa gulong kung makita nyo na pwede siya pang tire block tsaka pang pakintab. Ayan mga boss, testing din natin yan sa amplifier na ginagamit ko dun sa electric guitar ko. Kabila. Tapos tayo na yung pagkakaiba. Diba? Effective talaga siya. Dito yung walang lagay. Ayan. Tara, ito naman sa tricycle ko. Ayan guys, gamitin natin sa tire block yung metal polish at saka plastic polish na sik lang natin. Ayan guys, parte na wala. Huwag natin lagyan. Tig mo siya.
Shoutout nga pala kay Mar Aquino Pedrosa ng Team Wapa Kills Racing Team. Siya rin ang may-ari ng 587 Light and Sounds, 587 Record Production. Kay Sherwin Anthony Huertas. At shoutout din kay Jake Pedraha, ang magaling na mekaniko at Junilan. Yan ang magagaling na mekaniko sa Antipolo. At sa presidente ng Toda Tambeta, kay Bong Isagiri. Yan guys, kitang-kita nyo na. May-kintab na siya. Pwede talaga siyang pang tire block. Yan. Wow, God. Guys. Susunod na video, tuturo ko naman sa inyo kung paano gumamit ng rim na 14 sa mga barako. Mga rim ng mags ng Mio. Ito sa barako to guys. Ang rim niya sa unahan ay naka-disc brake na siya. 14 ang rim nito, hindi na 17. Yan. Barako po yan. Ayan, tricycle to. Naman natin yung speedometer. Ito pwede ito sa mga bearings pang palis na to. Yan, kita nyo guys. Kita nyo. Para bago na ulit. So guys, i-like and share na lang to para malaman ng mga kasama natin sa mga nagta-tricycle at saka gumagamit ng mga single na motor. Big tip. Ito pwede sa mga pairs. Yan, 2003 model ko itong barako. Ayan guys. Pwede rin siya sa bakal. Okay, so yung tab
Kunti lang nalagay ko eh. Guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ng video ito. Sana marami kayong natutunan. Salamat.